Sensation. Yan na sir. Kunin niya na. Hindi din yung bing. Yung bilog. Yung video mo. Yeah. Ayos din na. Ano ka na sa tipo niya? Ano? Abay ito lang. Wala na ito lang ba? Gawa na ba? Hindi lang. Matigas yung titi niya. Kaya, baba mo lang. Uy, gago ka, Bon. Pinitang tayo. Siya. Kaan? Itong pinta, boy. Pipis mo, kinti mo, boy ka na ata, no eh. Atras mo. Laki. Sige, Laging ba't mo? kargad dun eh. Magana, subsobra ka mat, wala matlag. Titira mo, wanja abo tayo. Banag. Tiris ka kasi. Masumbraan ko. Igatan mo na ba dyan, Bon na yan? Yan. Eh, tira. Mayroon si Praso. Tapipirang to sa likta. Tira mo bukor mo. Aliwa. Ako mag-shot. Sige. Hindi na nga gumagalaw yung babae. Pakikilam ka pa. Mabuhok. Ang buhok, mahirap. Sumusobra ka na mat, barkada mat. Excited kasi. Eh, Ano ba lang papatulo to? Balang pigla si Praso. Hindi kasi magulo tayo sa likta. Di magin. alright. Hulog natin aso. Dito. Sige. Sige, wait. Grabe harap mo, Gimbi. Hindi na siya umiiyak. Talaga ba ito? Still siya. Bakon siya. Saan yung umiiyak? Gimbi? Ano nagbag siya? Obi? Bog. Sabi mo ba ka? Obi! Katay niya sa nasa rewind. Ito na lang. Ikaw pa rin. Kamanin mo, kapang ano lang, pang race lang. Pati nga. Picture boss. Ito na tayo, isin ko yung papa. Sige, tira. Hirap ka din mo. Hindi, hirap ka din. Picture mo, tanggalin, batayin mo na kasi, Bon. Ang mas makikita.